10-2. Tututukan ang mga pangyayari sa loob at labas ng probinsya. Ipapaabot ang mga mahalagang detalye at impormasyon live. Komprehensibong ibabalita kasama ang Masbate Newsline Team. Ito ang Wow! Smile Radio Masbate. Special coverage! Special coverage! Possession mapupunta dito sa white shirts mga taga-Katayngan. Oo. And they will have a chance. Ito ang live simulcast ng DWTK Wow! Smile Radio Masbate sa Basketball Cup ng Ako Bicol Party List. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Mapapanood sa 92.7 Wow! Smile Masbate Facebook page at sa Wow! Smile Radio Masbate YouTube channel. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Hatid sa inyo ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Traveling was called dito sa number 69 na si Roger Kaituna. Na-traveling na out of bounds pa. So siguradong babawi itong si number 69 ng Kawayan. Acting as their power forward itong si Kaituna. And this is going to be a good matchup partner. Kaituna versus Galvez battling it out sa paint. So tingnan natin kung sino magwawagi dito sa unang laban nila. Ayan na, There you Galvez. go, Galvez. Galvez with the jumper. Mintis yan. Cinco Flores saves the day for Katayngan. And that's his first bucket of the ball game. And also, Cinco Flores is a native of Cebu. And ayan na si Roelan. Swings the ball to number 5, Roelan. With the top of the key tray, kaboom! Roelan with another 3-point shot made. Pangalawa na yan dito sa ating laro. Yes, tama ka dyan. Another 3-point bomb ang binitawan itong si Roelan. Bergantin, binigay dito sa number 7 na si Gallego Jr. Galvez is double team. Maganda yung double team na pinapakita nito. Ayan na si Galvez. Inches closer, Mintis yan. Nakalusot sana partner doon sa dalawang bumabantay sa kanya. Pero malakas yung tira niya. Beneath the basket. Yes, we have a first timeout ng ating ball game. Courtesy of Kawayan. And the score is 16-13. Lamang po ang Kawayan ng 7 puntos with 5 minutes and 19 seconds sa ating very exciting first quarter partner. Buti naman ang timeout at makakahinga tayo ng konti dahil talagang napaka-exciting. Yung unang arangkada nitong ating mga koponan, ang Katayngan at ang Kawayan dito sa ating first ever game, Ako Bicol Cup Masbate. Yes, maraming salamat dito sa mga pumunta at nanood. Kung nakikita nila partner sa kanilang mga screens partner kung gaano kapuno ang ating venue dahil sa pagsuporta sa ating Ako Bicol Cup. Tama. And kanina pa lang sa opening salvo natin ay talagang grabe yung suporta ng yung mga Masbateño. Again, kanina po nakasama natin si Mr. Scotty Thompson at yung beautiful and sexy, electrifying na si sino nga yan? Si Miss Jelay. Jelay Andres. Yun. Ayan na si Roelan, binigay dito kay Alferez. Alferez, behind the back dribble. Mintis yan, pero ayun na naman. Uy, that's in and out. Yes, sayang ang tira, number 15 na si Bastismo. That could have been his second bucket. Pero ayan, Ayan na si Bastis. masipag ang Oh! What a shot. Talagang defense leads to offense. Yes, tama ka dyan. After that, good steal dito. Naka-score. Ayan na si Cinco Flores. Wants to answer his back dito sa kanilang defender na si Basismo. Cinco Flores sizing the defense. Mentes Adira. Not a short one. Maganda yung rebound. Kaya lang Ayan na si Roelan. Pinapahirapan ni Galvez. Roelan. What a nice pass. Nice pass and nice finish. Grabe naman ang On the gandang part galaw. of number 5, Na si Alferez partner. Alvarez. Yes, moving without the ball and finishing that layup. Ayan na, Versales. Galvez fires. Mintes yan, Versales with the offensive rebound and an easy 2 partner. Ito ang live simulcast ng DWTK Wow! Smile Radio Masbate sa Basketball Cup ng Ako Bicol Party List. Ako Bicol Cup Masbate Edition.
mapapanood sa 92.7 Wow Smile Masbate Facebook page at sa Wow Smile Radio Masbate YouTube channel. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Hatid sa inyo ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ito ang live simulcast ng DWTK Wow Smile Radio Masbate sa Basketball Cup ng Ako Bicol Party List. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Mapapanood sa 92.7 Wow Smile Masbate Facebook page at sa Wow Smile Radio Masbate YouTube channel. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Hatid sa inyo ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ito ang live simulcast ng DWTK Wow Smile Radio Masbate sa Basketball Cup ng Ako Bicol Party List. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Mapapanood sa 92.7 Wow Smile Masbate Facebook page at sa Wow Smile Radio Masbate YouTube channel. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Hatid sa inyo ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ito ang live simulcast ng DWTK Wow Smile Radio Masbate sa Basketball Cup ng Ako Bicol Party List. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Mapapanood sa 92.7 Wow Smile Masbate Facebook page at sa Wow Smile Radio Masbate YouTube channel. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Hatid sa inyo ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ito ang live simulcast ng DWTK Wow Smile Radio Masbate sa Basketball Cup ng Ako Bicol Party List. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Mapapanood sa 92.7 Wow Smile Masbate Facebook page at sa Wow Smile Radio Masbate YouTube channel. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Hatid sa inyo ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Yung ating direktor na si Mr. Christian Calleja. Yes, tama ka dyan. We are back sa ating laro. Era si Clemente. Faking. Shooting the jumper. Short on that. Clemente recovers his shot. Clemente again. He is struggling, partner. Almost the same ang tinatamaan ng bola. Baldog palagi yung dalawang attempt ni Clemente. And si Cleofe was called for a traveling, partner. Gandang offensive rebound sana, partner, pero hindi niya na-control yung kalang-galaw kanina. Tama. Pero nice part on the part of nice job on the part of Cleofe dahil talagang porsigido siya to make that shot. Yun nga lang, baldog yung mga tira niya.
Ayan na. Ang possession mapupunta dito sa Katayngan. Ayan na si Cinco Flores. Crossing the half-court line. We are under 2 minutes sa ating first quarter. 1:33 remaining. Ayan na si Pepito at the corner. Gusto humingi ni Galvez sa post, pero Pepito attacks with the floater. Sapa lang inabot dito, partner kay Navales. Oo. But the ball will stay with Katayngan. Ayan na. Cinco Flores inbounding. Ayan na Wala si sa Galvez, baseline. top of the key. Galvez attacks, powering his way. Mentes yan. And nabitawan ni number 8 ng Kawayan na si Corsiga. Ang bola and mananatili sa Katayngan. Wala man lang tinamaan yung tirang yun ni Galvez. And we have 1 second to shoot para dito sa Katayngan. Tingnan natin. Cinco Flores, pinasa kay Cleofe. Muntik And na that's a nice play. Yes, tama ka dyan. Naka-play doon. Oo. And finally, nakascore na rin si Cleofe. Good With job on the part of him. Yes, and a good pass dito kay Cinco Flores, recognizing his big man. Ruelan again, faking. What a move, partner, behind the back Oo. dribble. Ruelan showing some dribbling Ayan skills. na si Punay, mintis ang tira. Ruelan again, coloring the board. Shot clock is a 10. Ruelan, may pick na binigay si De La Serna. Pero he was double teamed. At ayan. And natawagan ng jump ball. Oo. Good defense on the part of Katayngan. 11-17 po. Nakakalamang pa rin ang mga taga-Kawayan. This time with the 6 points. Or with 6 points rather. Under a minute to go. 35.1 sa ating unang quarter. Yeah, shot clock is 2. Tingnan natin kung anong magiging adjustments nitong Kawayan. Navales loses the ball. Galvez. Nakuha bola. Galvez against De La Serna. Sidestepping his way in. And scoring for 2 plus the foul, partner. Oo. Good decision on the part of Galvez na idiniretso na niya yung bola dahil alam niya na kayang-kaya niya ang depensa. Yan ang partner, oh. Bulldozing his way. Ito si Galvez against his counterpart, the center na si De La Serna. But nagwagi siya doon and has a chance to complete a 3-point play. Maganda kasi yung momentum niya pababa eh. Kaya yun. And one thing I've noticed, partner, dito kay Galvez na even though he is a big man, he can run up and down sa ating floor. So talagang With the ball, with the ball. Oo. Malaking tulong to pagdating sa Katayngan. Oh, that's an advantage on the para sa mga big man na kagaya ni Galvez. Ayan na, si Galvez completes sa 3-point play, partner. Ayan, so unti-unti pong nakakahabol dito ang mga taga-Katayngan kontra dito sa lumalamang sa kanila ng 3 puntos na lamang na team ng Kawayan at 26 seconds remaining. And maraming kaibigan natin. We have 20 seconds remaining sa ating unang yugto. Ruelan is being aggressive, partner, pagdating sa offense dito Oo. sa Kawayan. And yun nga, partner, maraming nagpapashoutout. Sabi ko, mamaya na, partner. Kasi talagang nakafocus kami ngayon sa pag-memorize ng mga pangalan ng mga players. Tama. So, mamaya-maya, pagbibigyan natin yan. By the way, tinawagan ng foul doon itong si Pipito, yung number 20 ng Katayngan. 15 seconds natitira sa ating first quarter. Ayan na, nakasapal. And Pero- Katayngan with the last possession of the ball game. De La Serra binigay dito. Cleope for 3. Misses the shot. Oh! Oh! What a lucky bounce! Yes, What a way to end the Yes. first quarter! beating the buzzer para dito sa Katayngan. Yes, number 1. Si Cleope. And we're tied as we end our first quarter, 17 all. yes. Katayngan versus Kawayan dito sa ating unang laro ng Ako Bicol Cup Masbate. Again, this is being brought to you by Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa at ni Congressman Saldico and of course Kong Jill Bongalon. Yes, tama ka dyan. And ano yung observation mo so far, partner, sa ating unang quarter?
Yes, Ako tama. nandun talaga sa ang observation ko, both teams are really getting very aggressive. Tama, and talagang nangangapa pa ang dalawang kupunan ngayon dahil Oo. siguro because yun na nga, sabi ng ibang teams nga na parang bibihira lang sila mag-practice. So we'll see if what will be the adjustments nga na gagawin ng both teams and coaches dito sa ating laro. Oo, dahil itong Kawayan kanina leading as far as 9 points pero unti-unti ngang nahabol nitong Kataingan as we get closer to the end of the first quarter, and right now with that lucky shot by sino kaya, si Cleofe, I guess. Tama. Friend na si Coach Paul Sepe, and bukas makakasama natin yan si Coach Paul Sepe definitely sa ating second day ng ating Ako Bicol Cup Masbate. Ayan, medyo ayusin muna yung mga spectators natin dito sa loob dahil dito sa baseline natin medyo talagang occupied masyado. Halos hindi na makita yung baseline. So I think yan na muna ang inaayos ng ating committee head na si Coach Pau Biñas before we start the second quarter ng maaksyon na laban ng Kataingan at ng Kawayan. By the way, yung Kataingan po, home team yan. Itong mga nakaputi. Ito naman mga Kawayan ay dumayo pa para sa kanilang unang laban and hoping to win against the home team. Pero syempre, ang Kataingan ay hindi pa dadaig yan dahil nasa harapan nila ang kanilang crowd. So this is going to be a battle. Yes, yun na. We are now in the second quarter ng ating laro. Ayan na si Pipito, binigay dito. Cinco Flores, open for 3. Misses the shot. Ayan na. Another board para dito kay number 69. Kay Tuna. Yes, na si Kaituna. Ruelan gives the ball to their energetic point guard na si Basismo. Kay Tuna at the low post. Binigay sa kanyang kakampi. And finally, nakascore na to si Bray de la Serra sa ilalim. Nice putback after the miss. Yan na si Pipito. Binigay dito kay Galvez. Cinco Flores against Ruelan. Cinco Flores. What a give and go play. Galvez with the left hand. Mentes yan. Clemente with a 3-point shot. Short, but Cleofe. Wala pa rin, partner. Grabe. Sayang nun, partner. Ayan na. Ayun na, mga naka-green, tumatakbo. Kay Tuna. Naagaw ni Cinco Flores. Cinco Flores against De La Serna. Gives the ball to Clemente for 3. No Not good. this time. And yun na partner. Grabe itong si Alferez battling it out against the bigs. Nitong Kataingan. What a shot, partner. Kay Tuna, talagang Kamikaze drive, partner. gusto ring mag-dive nitong si Kay Tuna for that bucket. Pero he was fouled by Pipito. And now he's getting ready to take those 2 free throws for Kawayan. Yes, tama ka dyan. And kanina, para sa ating leading scorers during the first quarter, partner, si Fletcher Galvez, who scored 6 points sa kanyang kupunan. And ito naman, pagdating sa Kawayan, ay si Brian Ruelan niya, who drains dalawang 3-pointers kanina sa ating first quarter. Yes, and we expect a lot more from these guys. Especially now na close game na tayo. 2 puntos lamang po ang kalamangan nitong mga taga-Kawayan. And hindi pa na buslon itong Kay Tuna ang kanyang pangalawang free throw. Ayan, Tapos pa yun. And si Kaituna hearing it from the crowd after that air ball shot na binitawan niya kanina. Kay Tuna played in University of Cebu. Yes, so talagang quality player din ito. Center ng Kawayan na si number 69 Kay Tuna.
Ayan na si Bastismo. Crosses over. Bastismo attacks. Tabit. Tawan. But foul ang naitawag. Dito sa number 12 na si Bergantin. His first personal foul. First personal foul. Second team foul. Substitution. Number 7. Daniel Regino. Ayan, papasok po si number 7 for Kataingan Substitution. to replace number 1, itong si Clemente. Yes, Pasok din si number 19. yes, si Clemente coming off the bench, giving a spark para dito sa Kawayan. Kataingan, rather. Kataingan. Versales, Daryl Clark Versales also back in the ball game. Yan na si De La Serna, elbow jumper, Mintis yan. And grabe ng partner, the smallest guy on the floor. Grabbing that board, pero Mintis lang kanyang tira. Oo, because of the defense, itong si number 16. Yan na si Bergantin, attacking. Foul lang nakuha niya dito kay De La Serna. And he will take 2 free throws. Yan na si Bergantin, asking the referees na hinataw siya ng malakas. And right now, he will be tested sa ating 4.5 meter line. And during the first quarter, itong si Bergantin partner started the scoring pagdating dito sa Kataingan. Pero medyo nanahimik siya because nga of the defense na pinapakita nitong Kawayan. Pero makikita mo sa kanya yung kanyang composure as a point guard or guard ng kanilang team. Parang hindi mo makitang natataranta siya in any given situation. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Rowelan against Cinco Flores. Waiting for his teammates. Binigay dito kay Alferez. Alferez one-on-one against Bergantin. Nice defense on Bergantin. Ayan, so finally, he took it away. Cinco Flores with an easy 2. Good job for Bergantin for the defense. A nice finish for Cinco Flores for Kataingan. Yes, now the score is 20-19. Lamang na po ang Kataingan Oo. ng isang puntos. So ayan. Out of bounds. May babalik yung possession para sa mga nakaputi. Itong mga home team natin, yung Kataingan. Was now leading for the first time Yes. dito sa ating laro. This At is 7 minutes and 12 seconds na natitira dito sa ating second quarter. yan na si Bergantin. Tinapek, Rowelan. Muntik ng maagaw ng mga naka-green pero nakuha uli ni Galvez. Yan na si Galvez. What a pass, Bergantin with the baseline. Mintis yan. Kay Tuna. Secures the board. At ayan, naagaw uli ng mga taga nakaputi. Bergantin, dinukot pa sa ilalim ni Gallego. Mintis yan. Bastismo is rushing. Bastismo attacks. Sapa lang inabot dito kay Gallego Jr. Oo, and the ball went out of bounds but still it's going to be Kawayan's basketball. Yes, partner. This game is starting to heat up, partner. Oo. Timeout team. Kawayan. So time out muna. Tinawag ng coach ng Kawayan dahil hindi siya satisfied sa nagiging resulta ng kanilang team. Dahil sa ngayon sila na ang humahabol. Although 1-point lead lang yan pero sabi siguro ni coach hindi pwede yung ganyan. Kailangan tayo ang hinahabol, hindi tayo yung humahabol. Pero syempre, sabi nga natin kanina, itong mga Kataingan na hindi naman basta-basta papayag na ganun-ganun na lang. Kaya right now, they're leading by 1. And back to the ball game. The ball will be with the guys in green, ang mga taga-Kawayan. Yes, partner. Itong Kawayan, I guess this is the strongest lineup nila dito sa loob ng court with Rowelan leading the charge for them pagdating sa scoring. Yan na si Alferez. Alferez attacks. What a move. Bitis yan. And what a tap by Cinco Flores. Yan na si Gallego. Flies. Nabitawan ng bola. Good defense, partner. The smallest guy on the floor blocking the shot of the wing guy nitong Kawayan. What a defense, partner. Oo, not giving up on that play is itong si number 15. Si Bastismo, Kaya partner. nag-hesitate sa ere itong si Gallego. Hindi niya alam kung ipapasa niya ba, ititira. Although nakapag-elevate siya. Pero nice defense talaga on the part of the number 15. Alferez attacks. What a move, partner. Pero natawagan ang traveling.
That could have been a nice shot, pero traveling at hindi rin naman naibuslo. Yes, tama ka Medyo dyan. malakas yung kanyang layup. That could have been a highlight sa ating second quarter. And now the score is 20-19 in favor of Katayngan with 6 minutes and 10 seconds remaining sa ating first half. And partner, batiin ko ang aking kaibigan na si Miss Julie Ann na nanonood sa ating laro. Magandang gabi sa inyo, ma'am. Good evening po. Maraming salamat. At nahinto yung scoring natin, partner. Magdadalawang minuto pa. Wala pang score yung both teams. Versales is called for an offensive foul. Oo, that's clearly an offensive foul against Corsiga. Offensive foul, number 19. Darwin Versales, first personal foul. Yan na si Bastismo crossing the half-court line, completing the 5 for Kawayan is Bastismo, Alferez, Kaituna powering his way. And there you go. Using the board is the big guy, Kaituna. And ano bang sinasign nitong si number 12? Mukhang may nasiko. Sabi ni Bergantin, review natin. Play review. Players please go up to your respective benches. Medyo nasaktan ata itong si Galvez. Oo. As we can see from the monitor, ayan, hawak-hawak ni Galvez yung kanyang ilong, covering it with his jersey. And mukhang iti-check muna ng ating medical team yung nangyari kay Galvez. And we will see kung ano yung mga pangyayari. Bakit nagkaganon? Masyadong mabilis yung mga pangyayari din talaga. At 5 minutes and 31, we're almost half through sa ating second quarter. Shout out kay Mr. Mac Villanueva. And Mac Villanueva who's watching right now. Luis, native Masbate partner. Mas batiin nyo pala to. Oo, kaya magpapadala ng pagkain yan mamayang gabi sa Talaga? Staff House. Oo. Ano kayang papadala? No? Okay. So ito pa lang ang pronunciation pala ng Katayngan. Katayngan, partner. It's Katayngan. Yes, Katayngan. Yun. And yung nakabatiin ko rin ang aking dalawang anak, si Juan Carlos and si Franco is watching right now. And syempre ang ating buting commissioner, si Commissioner Lloyd Rivera. Magandang gabi po sa inyo. Oo. Nandito, syempre, kanina ang ating commissioner. And now we're back sa ating laro. So, Lamang po ng isang punto sa itong Kawayan. after that shot from Kaituna, Yes, meron natin tayong technical difficulties. ano bang nangyari? Yung scoreboard ba natin hindi nag-function ng maayos? Ayan, 5:23 po ang nalalabi sa ating, again, kauna-unahang laro dito sa Ako Bicol Cup Masbate between Katayngan and Kawayan. At ayan, Katayngan now will have a chance to get the lead back. 14 seconds. And Bergantin. Ooh, that's a nice jumper. Elbow jumper mula kay Bergantin. Yes, if you notice, partner, talaga he is celebrating after that shot kasi talagang very animated itong player na to during the warm-up. Nakikita ko talagang very serious siya. Oo. Ayan na si Bergantin. Ayan naman sa kanya yung In and bola. out dribble, Bergantin. Sayang, nahuli ang pasa. Bastismo, ahead. Dito, kay Tuna. Using the right hand, partner, pero kaliwete yan. And scoring for 2. So kinaliwa niya talaga. Yes, yan na. Cinco Flores, a very steady point guard and a veteran point guard. Binigay dito kay Bergantin. Open for 3, hesitates. Bergantin using the glass, misses the shot. And right now, eto, mayroon tayong kauna-unahang report mula sa ating mga CSR o courtside reporter. Makakasama natin si Miss Mabel. Miss Mabel, pasok! Okay, siguro babalikan natin mamaya-maya lang si Mabel dahil wala siyang audio. Okay na ba, Direk? Okay, so babalikan natin mamaya si Mabel para sa kanyang report. But right now, it's number 16, itong si... Navales is in the free throw line. yes, for Kawayan.
Okay, eto, balikan na natin. Miss Mabel Echegoyen para sa kanyang report. Mabel. Kapa Morgan and Coach John, this game started na nakalamang ang Team Kawayan pero ngayon halos magkadikit na ang score ng dalawang kuponan. Aminado ang Team Katayngan na inalat sila noong una dahil wala silang practice pero dahil nakapag-adjust na ang kanilang players ay tuloy-tuloy na umano ang pag-execute nila ng proper placement ng teams. On the side of Team Kawayan, medyo nawala umano ang kanilang depensa at nahirapan sa rotation ng tao pagdating sa opensa. And that's the latest. Balik sa inyo Kapa Morgan and Coach John. Yes, ayan na si Kaituna. The shot is blocked. Bergantin is in a rush. 4 against 2. But there is again Bastismo deflecting that pass and preventing that easy 2 points parating dito sa Katayngan. Oo, para kay Legazpi na talaga an easy 2-pointer mula sa pasa ni Bergantin pero it was deflected by Bastismo. Nakaw play but nandun si Corsica to block that shot. Siyempre, hindi naman Nawala ng magpapahuli. bola. At magpapatinag ang Team Baleno! Oo, sa sideline kaya it will be Katayngan's basketball. Palakpakan naman dyan para sa Baleno Team! Siyempre, kasama din natin ang Bergantin, kanilang what a pass dito kay Legazpi sa pinakamagandang- ilalim. That's a nice find for Bergantin. Dito sa nasa ilalim lang, nakaabang na si Legazpi. Yes, coming off the bench, ito si Legazpi scoring na his 4th point of the ball game. Kaituna powering his way, isa pa lang inabot. Eh natawagan ng traveling violation partner. So from offense ni Legazpi to defense, dito sa Rumaragasang si Kaituna. Good job on the part of Legazpi. He can play both sides of the floor. And bilib ako partner dito kay Legazpi. Sa lapad ng katawan ni Kaituna talagang hindi siya. Hindi siya nagpatinag. Libreng-libre doon. Itong si Versales. And partner, that Once shot again, a big would round not of be applause possible para if, sa because Team dun sa Baleno. pasa na galing dito kay Cinco Flores. I guess as of my count, Susunod meron ng na 5 assists ang itong si Cinco Team Flores. Balon! So 28-24, Siyempre, nakakalamang kasama na po din ng ang Team apat. Balon ang kanilang The coaching biggest so far staff. for Katayngan in this And ball game. siyempre, ang Si mga Alvarez, nagagawa ginugulo. players Binigay dito. ng Navales, Team baseline jumper, Balon. Vinicius, rebound. Itong si Bergantin against 2 defenders. Muntik nang maagawan doon sa midcourt. Itong si Bergantin. Pero still, he manages to bring the ball down. Meron tayong timeout, partner. Again, ito po ang kauna-unahang laban dito sa Ako Bicol Cup Masbate between Katayngan and Kawayan. Ito po ay hatid sa inyo ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasunod pa. And also brought to you by Congressman Salvo. Of course, it's all Jim Pangolo. Yes, still watching partner natin. Alright, maraming salamat Team Balon. Next, palapakan natin ang Team Butuan! Both teams are getting instructions from their coaching staff. Let's see kung ano mga magiging adjustments of both teams. Especially now na Kawayan ay naghahabol na kontra dito sa mga Katayngan na magaganda yung mga last plays nila, no, partner. Because of their point guard na si Cinco Flores partner. Cinco Flores with a 3-point bomb. Kaboom, partner! So executing the plays and creating those kind of shots. Yes, partner. Kaya na, Bastis po binigay dito kay Navales against Cinco Flores. Okay, maraming salamat! Kupunan ng Butuan! Ito na po ang kalamangan. Eto na! What a At shot! Ang inyong Wow. Team Katayngan! Yes, partner. Tira sa ilalim ni Alvarez. Yan na si Pipito waiting for his teammates. Binigay dito sa kanilang court general na si Cinco Flores against the pesky na si Bestismo. Ton sa ilalim. No good. De La Serna following the board. Good recognition sana on the part of Pipito. Giving the ball to the open guy. If you know this partner, Alvarez is playing the point guard. A very, very big point guard swings the ball to Basismo with a jumper. Pentesian. Versales with the board. Cinco Flores guarded heavily
defense partner talaga. Pinapahirapan itong si number 15 na si Bastismo. Ito si Cinco Alright, Flores. thank you so much, Team Kataingan. Next, So, nawala sa kanila yung eto bola. na Ito na. ang Team Zambales. Kawayan! Kawayan. Kasama ang kanilang magandang muse. De La And Serna, then with their the elbow jumper, coaching Bentesian, staff. Versales with the board. Ito na si Legaspi. And a nice floater. That's a good running shot. But the teardrop partner. Navales. And we are now in the seconds to play ng ating first half. Alferez with a crosses over behind the back. Alferez attacks. Naagaw. Yanson. 3 against 2. Naagaw din. Ganti-gantihan talaga. Agaw pa rin sana pero wala. Orsiga with an easy 2 partner. Sige lang. Pepito. Yan na si Pito against Alferez. May pick na binibigay itong si Versales. 19 to shoot. Ayun, there Dito you kay Yanson. go. That's Team Cinco Flores. Kawayan. Yung bola at the Now, post. it's the turn of Team Claveria. They have to shoot. They have to shoot now. Pepito for 3. Wala. No good again, Last Basisto. 5 seconds. And meron tayong 1.6 seconds na natitira dito sa ating first half. Okay, 28 to 33. Nakakalamang po ang mga taga-Katayngan. And that's the end of the first half with a score of 33-28. Lamang po ang Katayngan. Katayngan ng 5 puntos. So tingnan natin kung anong magiging adjustments ng both teams dito sa ating second half. Magtutuloy-tuloy ba ang magandang plays na ipinapakita nitong mga taga-Katayngan o babawi itong mga taga-Kawayan to get the lead back sa ating pagpapatuloy? So abangan natin yan sa ating second half. But for the meantime, magbe-break muna tayo, halftime break. Ito po ang kauna-unahang laro ng Ako Bicol Cup Masbate. Milagro! Live na live dito sa Katayngan Sports Center. Kasama niyo po kami, Kamang Morgan and Walid Jan Batsulier. Again, this is brought to you by Ako Bicol Party List and Congressman Saldico Tontil Bongalo. Ayan, kasama din siyempre ang napakagandang muse ng Milagros, pati yung kanilang coaching staff. Ayan po ang komunal ng Alright. Alright, once again, thank you so much, Team Mobo. Eto na! Team Mandaon! maraming salamat, Team Mandaon and Luzon. Diretso na tayo with our 13th team, ang Kupunan ng Monreal. Daan-daan po ang mga nakapagtapos. May mga kanya-kanya ng profesyon.
Sa kanilang pagpupunyagi, walang masiglang ang kanilang mga ngiti. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na taupuan sa Korean School Dahil naandyan lang, katuwang lagi Ako Bicol, katabang na, kasunod pa. Ang Ako Bicol Party List, marami ng natulungan, may isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan, Access Road, leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabilit, Lidong Alternate Road, Alright, thank you so Banquerohan, much. Misura Next. Road, Upper Mabilit Eto Road, na ang Mayon, kupunan Mariawa, ng Puro Road, Team Bagakay Coastal Road and Balana. Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Taha Road, Matlog, Banyadel, Miisi Road, Mabilit, Matagnag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imanod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitamo, Multipurpose Building. Buraguis Elementary School, Multipurpose Building. San Roque, Multipurpose Building. Buena Vista, Multipurpose Building. Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol na napunan ng dapat. Maraming salamat at Bicol. Maraming salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa Ako Bicol. Ayan, Habang na, galingan kasunod takas. pa. Ang baon ng mga taga-Palanas. Nangunguna pa rin sa Siyempre, hindi naman pagpapagawa at maiiwan pagpapaayos ang ng mga kalsada taga-POV sa buong Kabikulan. Corpus! Mga panturismong Kasama rin infrastruktura. ang POV Corpus Salamat Team. sa Ako Bicol. Ang kanilang magandang news and Mga their coaching paaralan staff. at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat at Bicol. Maraming salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan Ako Bicol. Katabang na, kasunod pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man. Lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin papalimutan ang tulong na dinala rin dito para sa Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, Alright, kasunod pa. here we go. Next. Hindi rin nagpahuli Eto na sa pagtugon ang sa mga Team pangailangan ng ating mga San healthcare Fernando. workers at mga frontliners. Sa simula pa Kasama ng rin itong ang pandemya, kanilang coaching hanggang sa staff. ngayon, walang And ang humpayang pagtulong. napakagandang news Magpapasalamat po sa from pagtauntabang San halik sa Ako Fernando Bicol Party Team. List. Salamat sa Diyos. Sa Diyos. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasunod pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng solar-powered water supply system sa mga lugar. Libre, malinis at maaasahan supply ng tubig 24/7. Nakulaan ng pagpapasalamat. Habang kami nakulaan ng tabang para sa gabong na tao. Salamat po. Para sa ating mga kababayan na Okay, from San Fernando, let's go to San Jacinto! Palakpakan naman natin ang Team Jacinto. Kasama rin nila ngayong gabi ang kanilang news and their coaching staff.
salamat, koponan ng San Pascual. And here we go. Soon, you will see them in full action. I'm talking about Team Uso! Bicol Party List. Marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport. Legazpi City Coastal Road. Mabinit, Lidong Alternate Road. Bangkeruhan, Misua Road. Upper Mabinit Road. Mayon, Marlawa, Puro Road. Bagakay Coastal Road and Shore Protection. Buyuan, Lidong Alternate Road. Bugtong, Pawa Road. Taha Road. Matnog, Banyadero, Miisi Road. Mabinit, Matanag, Alternate Road. Miisi, Bunga, Alternate Road. Buena Vista, Maipangi Road. Imalnod, Mariawak Road. Buena Vista, San Isidro Road. Mayon, Mariawak Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Vitalo, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Ayan ang Multipurpose Building, 12 Legazpi teams Science High na School, maglalaban-laban. Multipurpose Building. Kaya salamat At sa Ako Bicol. nako, pag-aagawan ang tropeyo Maraming salamat, dito sa Ako Bicol, Masbate para sa ating Ako Kaya Bicol saan Cup ka pa? Masbate. Sa dati Siyempre, na, hatid po may ito sa inyo serbisyong ng Ako pinagtibay Bicol ng Party panahon. List. Mas Katabang na, pinatindi pa. kasurog Bicol, pa. katabang And na, also brought to you by kasurog pa. Congressman Saldico. Ayan, so Nangunguna pa sige. rin sa pagpapagawa at pagpapaayos Maraming salamat ng mga dahil kalsada piyestang-piyesta sa ang buong dating, di Kabikulan. ba? Danica. Mga panturismong Dahil yan sa ating infrastruktura. Kataingan Municipal Kaya College salamat Drum sa Ako and Bicol. Lyre Corps. Alright, so palakpakan din Mga po natin paaralan sila. at mga gusaling kapakipakinabang. Okay, Maraming Danica, salamat, alam mo, Ako Bicol Party List. I've seen Maraming familiar faces. Mahigit Ay, isang talaga, ako dekada din. ng Meron din naninilbihan. siguro. Ako Bicol, Mga tatlo yun na katabang nakita ko. kasunod Oo, pa. na mga kakilala mo, no? Yes. Kilala mo na dahil sa mga previous legs siguro, no? Oo, Bata, and yung iba dyan matanda, ay talaga kahit namang sino man, lahat tawag ng mga dito, may karamdaman, kilalang kilala may sa larangan maasahan. ng sports Nagpapasalamat na sa basketball. Ako Definitely. Bicol Party And List. excited Hindi po tayo namin makakalimutan na ang mapanood tulong sila na dito dinala sa ninyo dito sa Masbate. Albay. Okay, so talking about familiar faces, mamaya, familiar po sa inyo ang inyong makakasama dito sa ating opening ng Ako Bicol Cup Masbate. Dahil may mga makakasama tayong talagang mga pamilyar na pamilyar. Ay, oo. Diba? Isa na dyan ang talaga namang idolo sa simula sa pa ng larangan ng nitong basketball, pandemya Kapa hanggang Morgan. sa ngayon. Oo, walang iba kundi si kumpayang Scotty pagtulong. Thompson. And Ay, syempre, syempre, maganda at Salamat po sa sexy. pagtaunintabang Ay, hali hindi sa lang Ako Bicol maganda. Party Sikat List. din itong YouTube creator content, Kapa Morgan. Walang iba kundi si Ako Jaime Bicol, Loves katabang na, Jelay kasunod pa. Andres. Yan, mamaya-maya po yan. Agad Pero ang bago ang mga yan, nagpatayo ng mga Eto, solar-powered water supply mag-ano muna system sa tayo. mga liblib na lugar. alam mo, yung Libre, isang malinis programang at ganito, maasahang napakalaking supply programa ng dito tubig, sa probinsya ng Masbate. 24/7. I will be graced Salamat niyan. if we'll open this with an opening prayer, syempre. Yes. So, patigilin na muna natin. Yung, salamat uli sa ating Para sa Kataingan ating Municipal mga College kababayang Drum and nasa Lyre. laylayan, And right Ako now, Bicol, katabang na, let's kasunod pa. have ourselves in the presence of our mighty Lord. And of course, we will be singing our Philippine national anthem before that. We're requesting everyone to please stand to sing our national anthem.
pa. Ayan, maraming Ang salamat Ako po. Bicol Pwede na po tayong Party maupo. List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan, Access Road, leading to Bicol International Airport, Siyempre, Legazpi Danica, City, talagang Coastal yung Road, excitement at mula pa kanina sa start Lidong natin. Alternate Road, So, wag na natin Bangkerohan, patagalin pa Missoula masyadong Road, ating program. Upper Tuloy-tuloy na Maliit tayo. Road, Mayon, Ayan, Magyawa, para sa Purok ating Road, torch, Bagratay, run, and Coastal lighting. Road, and Let Shore the game Protection, begin with Guyuan, Mr. Lidong Alternate Road, Buddy Bugtong, Thompson! Pawa Road, Taha Road, Matnog, Banyadero, Miitan. Ayan. Talagang pampihira tong... Nagbabalik po tayo dito mula sa loob ng Katayngan Sports Center para sa opening matchup ng home team Katayngan kontra sa Kawayan para sa ating Ako Bicol Cup Masbate. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Kapa Morgan kasama si... Wadi John Bachiller at your service, bringing you this quality matchup dito between Katayngan and Kawayan nga, partner. What an exciting first half. Yun na nga, bench points pagdating dito sa ating laro. Lamang po ang Katayngan ng 14-3 and points in the paint. Very evident nga yung Katayngan because nga sa mga malalaking tao nila, kaya nakalamang sila ng 4 puntos. Ito yung turnover, partner, para dito sa Kawayan. 18 turnovers is very big, partner. Kumbaga masakit sa ulo ng mga coaches yan. And fast break points, lamang po ng 1 puntos itong Katayngan. And second chance points, partner, yun na nga, yung offensive rebounds, partner, na pinapakita nitong Kaingan with 12 kontra naman dito sa 2 puntos ng Kawayan. Malaking bagay itong second chance points ng Katayngan kontra dito sa Kawayan. Kaya nagtapos po yung ating first half na nakakalamang po itong Katayngan. Yes, tama ka dyan. And para sa ating leading scorer sa ating first half, para dito sa Katayngan, There you go! itong kanilang very steady point Ang guard pogi! na si Harold Cinco Flores with 8 points. And partner, grabing 2 rebounds and 5 assists. Yun ang tama ko, partner. And para naman dito sa kumpunan ng Kawayan, si Raela Ruelan with 8 points, partner. Medyo natigil ang kanyang opensa during the second quarter because nga yung magandang depensa na pinapakita itong Katayngan. Siyempre, may Causing message them siya. turnovers. syempre, hindi And pwedeng right now, sa hindi. pagpasok natin sa Kasi ating ito naman talaga sila ng mga second mas- half, meron mga tayong mas report mula batenyos kay na Miss Jessamine talaga namang Navales. hihigit. At kasama niya dito ang mayor ng Kawayan na si Mayor Pero bago Edgar yan, S. eto, Condor. So, mag-roll call Jessamine, ulit tayo pasok. ng mga teams na Maraming nandito. salamat, Coach Baka John kasi and may Kapam umuwi. Morgan. So now here with me Siguro is naman the wala. Municipality Okay. Mayor of Kawayan, Sige. Honorable Tayo, Edgar ha? S. Condor. Sige. First of all, Mayor, Like to call good in evening once po. again, At, Aroroy team! how does it feel po na ang Asa mismo naman ang Aroroy? pumunta Ayun. sa There you Ano go. ba ang kulay ng jersey nila? Gray. Gray. Una po, pasalamat po ako ng Ako Bicol, no? At lahat na nanonood ngayon, sabi ko, magandang gabi po Naku sa naman, lahat. So, napaka-press ikasabi ko lang po, Color green. ito na palaro sa Hello, Ako Reza, Bicol Cup, magandang gabi. na sila na ang pumunta Sige. ng probinsya How about sa Masbate. Team Balud? Ito po ay Ayun. malaking Ang ganda bagay ng kulay nila, para apple sa ating green. kabataan, Yes. especially Fresh na fresh. sa Ito pag-develop naman. about Asan sports yung development, team? no? Batuan. Even though ang naglaro ngayon hindi na kabataan Ayun. ng iba, Batuan. pero still Boss makikita green sa ang kabataan jersey. ang And syempre, isang hindi importanteng papaiwan ang laro mga taga like rito, basketball mga taga tournament. So ito po, Katainan! malaking bagay ito ang ginawa ni Wow, Congressman. dami nila fans. Ang dami Thank you fans so na much, turian sa atin from Mayor, for Katainan. that. In behalf of Ako Bicol Party List, we also feel honored na i-welcome niyo po kami sa inyong napakagandang probinsya. So another po, do you have any message po sa ating mga players, especially po sa Team Kawayan? Ako lang po na ikasabi sa lahat ng mga players, lalo na sa nagsalin nitong Ako Bicol Cup Masbate. Ayun, No? ang mga Ako lang mandaon. ikasabi nga Mga taga mandaon. Hello, guys. ipakita And sa lang syempre, hindi na na kita magbabawi nga ang mas batinyo Masbate City! sa sportsmanship, no? How The about spirit mga of taga sportsmanship. Milagros? Dili ta magpadala sa Ayun, mga mga nakaputi. pikon-pikon. Gusto ko yung Normal energy ni lang. Kuya. May And pakita every niyo sa kada mga- merong palaro, May pauwi merong ba, no? competition, Yes, merong ano panalo, na? at meron Asan ring yung mga taga matalo. Team? So yung ikasabi ko rin sa aking team, Kawayan, sabi ko lang sa iyo,
fighting taga spirit. Momo. Kaya natin yan. Ayun, mga Thank taga you po. Momo. Magandang And gabi po mga sa taga inyo lahat. Monreal. Alright, I love the positivity, Mayor. Ayan, yun muna ang latest. Back to you, Coach John and to po Morgan. Yes, maraming salamat niya. And Magandang gabi. partner, medyo natigil tayo dahil kanina medyo hindi inalaw How about yung mga taga na ipasok POV? itong si Corpus? Galvez. Asan? Ayun. Because nga Ano bang yung jersey nila? kanyang jersey Aba, ay purple. binuan pero hindi naman punit. Purple. So talagang na-pwersa na palitan Team muna and San hindi natin alam kung papalitan. Ayun din. Alamin natin yung And stabi last, nitong si Galvez. ang Pero, Uso! yun nga, gusto na sana nilang ipasok. Kaso nga lang, punong-puno po ng Okay. malupo po yung kanyang jersey. Lalo na yung nasa Ayun, unahan so far, because isang of team ang hindi the nakano. nose bleeding Yes. kanina. Pero ganun pa man, alamin natin sa ating mga courtside reporters kung ano ang kalagayan nitong si Galvez. Andito na. Ayun. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Bergantin. Na traffic. Gives the ball to Cinco Flores. Top of the key, 3 inches closer. What a pass, Bergantin! Okay. Block, but there is Ito na. Bergantin again, coloring the board. Good rebounding on the part of Gatayngan. At nako, hindi matutuloy itong ating Cinco Flores, top of the key. Ang Ako Bicol Cup mas Wala pa rin. This. Very important ito, lalong-lalo na sa mga players. Versales with the steal. Sa mga team. So, Binigay tawagin dito, ulit Cinco natin Flores. si Mr. Scott. Almost Against- losing the ball. Hindi pa na. What a move, partner. Cinco Flores. Finally. Kung natin kakaligtaan Leading. ng boss. Ayun. Siyempre, yun na ulitin ko Yes, na. Cinco Hindi Flores magiging now imposible in double digits pagdating dito sa ang scoring. Ako Bicol Cup mas So lamang na ng pito ang Katayngan. Yes, of course. Eto na, hindi na natin Unang scoring para sa kanila dito sa pagpasok natin sa second half. Kaya si Kaituna is blocked. Commissioner, But he was Mr. fouled and will troop to the line for 2. Lord Rivera. He was blocked from behind pero merong contact na nakita yung ating mga referees. Kaya itong si Good afternoon po sa inyong lahat. Ryle Cantuna, Roger Cantuna rather, Gusto natin will be shooting 2 free magpasalamat sa Ako throws. Bicol Party List sa efforts po ni Congressman Zaldico. And again, Kong itong si Gilbong Cantuna Alonco. Kung hindi po played sa for kanila, University of wala pong Cebu. Ako Bicol Cup ngayon. And right now, nasisilayan natin siya Maraming dito salamat din po donning the green sa, jersey for Kawayan Province dito of sa Ako Bicol Masbate, Cup Masbate. kina-governor Alam ko, naman natin who is the sa first district, kilalang Congressman- product of University of Cebu. Siyempre si Junior Fajardo. Congressman natin na si Kong Richard ko. Ayan na si Bergantin. Sa second district, So Kong sa Ara mga ko. biceps pa lang nitong Kong si Tonton Kaituna ko talagang for kung third ikaw hindi sanay Sa sa mga mayors larong po ng pisikal. first district, Talagang magdadalawang isip sa ka na mayor ng mag-drive Batuan, kontra dito. Mayor So ano Yuson, bang nangyari, coach? mayor Partner? ng Ito nga Claveria, partner, meron tayo si Mayor dito sa Angelisa, sidelines natin. Naggalaw ang Mayor camera. ng Monreal, Okay. Mayor Villahermosa, Ganun talaga pag live. Sa May Mayor mga ng San hindi Fernando na si maiiwasang Mayor bagay. Bravo, Kaya Mayor kuminsan ng nadi-delay tayo. San Jacinto, But Mayor Altarejos, ginagawa mo na Mayor ng San agad yan ang mga Pascual, paraan Mayor ng ating mga Lazaro, kasama sa second para district po, tuloy-tuloy ang ating magandang laro. Mayor ng And again, Aroroy, this is the Mayor Bertuccio, opening match-up ng Mayor ating ng Ako Bicol Baleno, Cup Mayor Masbate. de la Rosa, Mayor ng Katayngan Balud, leading so Mayor far. Estrella Jr., Sila yung home team Mayor kontra ng dito Mandaon, sa mga si taga-Kawayan. Mayor Christine Co, Mayor po ng Masbate City, And again, ang Ako Mayor Bicol Cup Tuason, Masbate ay hatid sa inyo Mayor ng ng Ako Bicol Milagros, Party List. Katabang na, Mayor kasurog Magbalon, pa. Mayor ng Of course, Mogo, Kong Mayor Saldico. Salvacion. Para naman po And sa si third Congressman Jill district, Bongalon ay maraming nakikita ko sa salamat ating po sa venue pagpagamit partner ng si venue, Sir Mayor Jojo Kabatan is in the building right now ng pacifying Katayngan. things and si Coach Paolo din Mayor nandito.
Mag-break muna tayo and pag maisaayos na po ang lahat, we will go Bicol Cup Masbate. Ito po yung ating opening matchup between Katayngan and Kawayan. Ang inyong Ako Bicol Cup Masbate ay nagbabalik at ayan ang ball possession sa mga taga-Kawayan. And si number 5, Alferez. What a give and go play sana pero tumama sa paa ni De La Serna na ang bola. And the shot clock is at 15 with 5 minutes and 9 seconds remaining sa ating third quarter. Okay, so may chance dito yung Kawayan na matapyasan yung Kalamangan. 10 po ang kanilang hinahabol kontra dito sa mga nasa yung home team na Katayngan. Yes, Alferez. Natapikan ni Galvez dito sa baseline. And mananatili ang bola dito sa Kawayan. 7 seconds to shoot. And yon, sabi ni JV, they have 7 seconds to shoot. Yan na si Kaytuna sa ilalim, spinning. 5 to shoot. Galvez and Kaytuna battling it out dito sa ilalim. Nagkadikdikan. Sabi ni Galvez, partner siguro, binigyan mo lang ako kanina. Hindi na ako papayag na mabigyan mo uli ako ngayon. Ako naman ang maglalambing, sabi niya. Buti naman at itong si Roger Kaytuna, okay naman yung temper niya. No? Hindi naman napikon. Tama ba ako, partner? I've noticed si Roger Kaytuna is taking his shot with the left hand, pero dito sa free throw line is shooting with the right hand, partner. Yan yung tinatawag na siguro, kung ganyan siya, tinatawag na ambidextrous siya. Yes, tama ka dyan. Oo. And bibihira yung mga ganyan who can use both right and left hand effectively. Tama ka dyan. What a shot, partner. Yung na kanina pinakita ni Gallego kanina. Talagang he manages to finish that shot even though may depensa. Yan may pressure defense dito. Na-apply ang Kawayan. Pero Clemente crosses the half-court line. Bergantin, the shot clock is at 15. I think it's just right na magkaroon ng pressure defense dito ang Kawayan. Yan na si Galvez. Banging bodies inside. Misses the shot. Clemente fakes. Binigay dito kay Bergantin. 7 on the shot clock. Bergantin crosses over. Bergantin binigay dito. Gallego. Pepito. Inabutan na sila ng 24 seconds shot clock violation. Tama ka dyan. And naputukan ng 24 second. Good defense, partner. Ang pinakita nitong mga naka-green. Oo. So yun na nga. Sabi nga natin, dapat paigtingin na talaga nila yung depensa nila. Kung gusto nilang makahabol dito sa mga taga-Katayngan. Navales misses the shot. Galvez with the board. Sayang lang yung tira ni Navales. Galvez swings the ball. Clemente. Double team. Binigay dito kay Galvez. Jump step. Galvez. Binitaw. Pepito. Shot clock is at 9. Gallego.
Baseline, move! What a shot! That's a very difficult shot, pero Gallego manages to put that one in. Yan na si Bastismo sa ilalim. Grabe yung contact, ano? Ilalim. If you notice, partner, kanina nagsisimula ang play nitong Kawayan with a backturn play na kung napapansin mo, nakailang beses na sa ilalim. Itong si Alferez, and talagang very effective ang ginagawang play nila, and right now he's in the free throw line. So ganun ang mga nakikita natin, napupunan natin mga adjustments na ginawa nitong mga taga-Kawayan. Yun nga lang, hindi pa sila nakakapuntos dito. They've had that opportunity kanina pero hindi rin na ipasok yung tira. And right now, ganun pa rin. Yan na si Gallego, binigay dito kay Bergantin. What a crossover, partner. Bergantin attacks with the shot. Very easy, partner. Maganda yung hang time niya, no? Grabe. Partner, he reminds me of a favorite player nung college na si Alan Mangas ng Mapua. Talagang medyo mabagal ang galaw pero very effective. Pero si number 15, si Bastismo. Kahanga-hanga yung mga ganong klase ng player na who knows when to slow down and who knows when to, step on the gas. Yes, yan na si Bergantin. Swings the ball. Cinco Flores, in and out dribble. What a shot! Grabe. A very steady point guard. That's a nice one. And also can score and hit those kind of jumpers. So, yan. 51-37 na po ang score. Alferez binigay at the post. Kay Tuna attacking the baseline. Making it. Grabe, partner. Talagang tumabi na itong si Galvez dahil nakita niya nakaumang na naman yung Siko. So, yun na. The score is 51-39. It is a 11-point lead, tama? It's a 12-point 12-point lead pala, partner. Bastismo, what a move! I thought ipapasa na niya pero itutuloy niya pala yung tira. And that's a good one. Yes, partner. Talagang tuloy-tuloy lang yung gulong ng bola at inangat niya nung patira na siya. Cinco Flores binigay kay Bergantin. Ginugulo ni Bastismo. Ayan na si Bergantin again, slowing, but there is De La Serna with the block. Ayan na naman ang mga taga-Kawayan. And what was that? Ano yung nangyari doon? Yeah, there was a foul. There was a foul. After that shot na binitawan ni... So balik po sa 10 na lang ang Kalamangan. Kanina ay umabot na ito ng 14-point lead for Katayngan. And again, both teams will do some adjustments na naman. Let's see kung ano ang mga yan pagbalik ng ating game. Again, ito pong Ako Bicol Cup Masbate ay siyempre hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Yes, tama ka dyan. And also si Congressman Jill Bongelon, who is very supportive pagdating dito sa basketball dito sa Bicolandia. Ay, naglalaro yan si Kong Jill. Ay, opo. Mahilig talaga sa basketball yan. And he also plays football para alam ko, partner. And syempre ang ating puting commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera, Enino Rivera, and si Boss Russell Loretta who is watching and nandito kanina during the opening to support us. Yes, of course. And of course, our teammates dito sa IMBC, yung Infinity Media Broadcasting Company, sa pangunguna po ni Sir Christian Calleja. At ayan, Bastismo will be shooting 2 free throws. And yung aggressiveness, partner, ni Bastismo from the start till now talagang pare-pareho pa rin. Hindi nagbabago. Hindi nagbabago. When it comes to offense, talagang he is attacking the paint at will. And pagdating naman sa depensa, talagang wala siyang kinukulit takot. niya. Wala siyang takot. Yes, tama ka dyan. Even though blocking the shot of the big man nitong Katayngan. Kaya walang takot itong batang ito. Ayan na naman, may pressure defense na ina-apply itong Kawayan. Pero na-manage naman ng Katayngan na maitawid ang bola. yes, yan ang Cinco Flores against Navales, binigay kay Galvez, top of the key, 3, in and out, rebound ni Kay Tuna. Bastismo na with the ball, binigay sa corner. Alferez. Oh, Missing the dive. nabitin doon si Alvarez. Yan na si Galvez, bulldozing his way again, and he was fouled
Sayang doon, partner. Alvarez could take in that shot, partner. Oo. But he opted to pass. But the last minute, naagaw nga ang bola. Oo. That led to a Galvez transition. And now he is fouled and nasa free throw line. Hindi man naibuslo ni Galvez yung kanyang layup sa ilalim. Nasa free throw line naman siya because he was fouled. And yan, pasok po yung kanyang unang tira. At 1 minute and 23 seconds nalalabi po sa ating third quarter. Yan si Galvez. A very steady big man who can hit those jumpers and especially yung free throws, partner, kung napapansin mo siya. Even though nga medyo bulky at medyo chubby itong si Galvez, but he manages to run like a guard pagdating dito sa Katayngan. And nakikita natin sa kanya yung experience na mayroon siya. Yes, tama ka dyan. Alvarez. After he got hit from the nose kanina. Nahuli itong si number 69 na si Roger Caytuna with an offensive illegal pick, partner. Illegal pick, oo. And also talagang sinel din nitong si Cinco Flores ang tawag na yun dahil yun ang napag-decide ng referees na tawagan offensive foul. 10 po ang kalabangan, 43-53, 108 third quarter. This is a manageable lead, partner. Kailangan lang ng Kawayan maging aggressive pagdating sa offense. But syempre, ito na. Mintis ang tira ni Clemente, binigay dito. Galvez. Baseline jumper, pasok yan. That's also a comfortable shot mula kay Navales, mula sa, that's a short corner jumper. And the shot clock is off. With 18 seconds remaining sa ating third quarter, Cinco Flores against Alvarez. Binigay dito kay Galvez. 10 seconds to shoot. Alvarez. And si Galvez attacks. Galvez with a layup. Grabe, partner. And that's good. He is taking charge pagdating dito sa Katayngan. And that ends our third quarter with a score of 56-45. 12 ang kalamangan, Yes. Wadi ng Katayngan kontra sa Kawayan. Yes, Galvez leading the charge sa last part ng ating third quarter, hitting Tama. those three shots sa sunod-sunod and na-convert niya yun. And syempre, with the point general nilang si Cinco Flores leading the charge. And yun na nga, meron 12 points itong Katayngan. Malaking factor talaga tong Galvez sa part ng Katayngan. So matapos nga na mapahingahan siya dahil sa nangyari sa kanya kanina, nagkaroon ng pagdudugo yung kanyang ilong. Well, good for Katayngan dahil nakabalik na itong kanilang big man na talagang maganda yung nagiging resulta with him on the court. Dahil nga sa mga puntos na na-contribute niya dito sa team. As we take a look at some of the highlights ng kakatapos pa lang na third quarter natin. And again, leading po ang home team na Katayngan with 12 points kontra dito sa namayagpag nung unang the first and second quarter na mga taga-Kawayan. And we're about to start the fourth and final quarter. Yan, yung napakaganda yung hang time na yon. Yes, tama ka dyan. And completing the five for Katayngan is Cinco Flores, Clemente, Galvez. And itong si Yanson. And para naman dito sa green shirts, itong si Caytuna, De La Serna, Bastismo, and Alvarez. Unang attempt ay sa ating fourth quarter ay from Katayngan, pero that was a missed from the corner. And right now, mga taga-Kawayan ang may bola. They need to defend really well now para sa Kawayan if gusto nilang makahabol dito sa mga taga-Katayngan. Kailangan na talaga nilang dumipensa ng todo-todo. And siyempre, maipasok ang bawat o mai-convert ang bawat possession into points. Tama ka dyan. Ayun na, pinasok na itong si
ang leading scorer dati nung first half na si Ruelan. Medyo natagalan. Coming off the bench, what a shot! The lone bright spot partner dito sa Kawayan is this smallest guy on the floor Tama. na si Bastismo. Alisin mo sa dyan, maiiba ang kulay ng laruan ng mga taga-Kawayan. So he's been the spark for this team magmula pa kanina sa start ng ating ball game. Yes, he completes the 3-point play. Yun na nga, yung pressure defense ulit na ina-apply nitong Kawayan dito sa Katayngan. So kailangan nilang pag-igihan yan. Tiyagaan nila kung gusto nilang makahabol at magkaroon ng chance naman na maipanalo ang kauna-unahang laro dito sa Ako Bicol Cup Masbate. What a tap sana dito kay Alferez, but Clemente, he is struggling partner dito sa ating 3-point shot. Galvez is there for the rebound. What a move partner! And there is Versales saving the day for the Katayngan. Oo, magandang pagbawi yun, Novales, sa miss ni Galvez. What a pass partner! Bastismo to Alferez. Magandang play din yon for Kawayan. They needed that, more of that. Dahil nasa fourth quarter na po tayo. Malapit nang maubos yung 2 minutes. Unang 2 minutes ng quarter. 8:27. The score is 59-50. 9-point lead ng mga nakawat. De La Serna, outlets 2. Oh, medyo malakas yung pasa. Sayang. Yes, sayang nun partner. Nabitawan lang ang bola. Oo, pero kaya naman sigurong ma-save pa sana, no? Medyo nanlamig kasi partner. As you notice partner, kakapasok lang ulit ni Ruelan. Oo. I guess hindi siya pinasok nung third quarter, so medyo nanlamig at nahirapan habulin yung bola. Tama. Pero sige, titingnan natin kung paano makaka-recover itong Ruelan and makapag-contribute ulit dito sa kanyang kupunan. Yan na si Yanson. Double team. Binigay kay Singo Flores. Shot clock is at 9. Galvez sa gitna. Fall away jumper again. Sapa lang inabot kay De La Serna. Versales. Bergantin binigay kay Yanson. So maganda ang pinapakitang depensa ngayon talaga ng mga taga-Kawayan. Yun ang naman talagang dapat nilang gawin. And causing the Team Katayngan to commit another 24-second violation. Yes, tama ka dyan. Leading the charge para dito sa depensa ng Kawayan. Itong si Alferez and si Bastismo partner talagang ginuguli nila yung mga guards nitong Katayngan. Which is a good thing to do for them. They have to maintain that. Yan na ulit si Bastismo with a full jumper. Mintes yan. So siyam na lang. Kanina umabot po yan ng 14 points. Yes, tama. 14 to shoot, Bergantin. May pick na binigay si Galvez. Bergantin. Galvez fakes. Muntik na maagawan. Binigay dito. Singo Flores. With the putback Mintes. But what a top partner. Singo Flores to Galvez. Tama. Maganda yung mga nagtutuloy-tuloy pa rin yung mga second chance opportunities nitong Katayngan. Alferez against Singo Flores. May pick na binigay si De La Serna. What a fake and what a move, partner! Nice shot! Nice move. Grabe naman yun, partner. Oo. Nagulat ako sa galaw na yon. Veteran move yon kung tawagin. Ano? Mala Alain Bulanadi, partner, ang mga galawan ng batang yon. Ayan na si Galvez, swings the ball to Bergantin. Shot clock is at 13. The score is 61-52. Bergantin again. Misses the shot. Ayan naman, Alferez. Nakalusot sana doon si Bergantin, kaya lang. Alferez. Yo-yos the shot! And ilista mo na yun sa highlight, partner. What a spectacular shot from Alferez. Yes, Alferez is on a mission right now. And partner, this is just a 7-point lead. Tama. With 6 minutes and 10 seconds remaining sa ating fourth and final quarter. Galvez for 3. Misses the shot. Ayan na. Bastismo is rushing. Bastismo. Muntik nang makawala sa kanila yung bola. De La Serna. Alferez for 3. No good, but Galvez secures the board. Babago sana yung kulay ng laro kung naipasok yon. Bergantin sneaking his way in and scoring with an easy layup. And that's, well, actually that was defended well naman. Kaya lang talagang wala. Talagang nasa momentum na si Bergantin for that kind of shot. Ginagawa niya magmula pa kanina.
So, back to 9-point lead for Katayngan at 5 minutes and 33 seconds remaining. Ito po ang Ako Bicol Cup Masbate. Kasama po kami, Kapa Morgan. And si Wadi John Bachiller at your service. With a little help from our friend na si Coach Paul Sepe. O mamaya or bukas makakasama natin siya. And of course, our courtside reporters. Maya-maya we will have a chance to listen to their reports na naman mula sa courtside. If you know this partner, di mahulugan karayom itong venue natin. Oo, Kung grabe. makikita talagang napakaganda ang pagtanggap ng Ako Bicol Cup dito sa Masbate. So maraming salamat po talaga. Yan yung mayor ng Katayngan. Pasalamatan natin. Ayan na. Galvez, ginugulo. Meron tayong bagong pasok dito, partner. Number 3 na si Verosil, kakapasok ng partner. We'll see kung paano niya matutulungan ang kanyang koponan. 14 seconds. Gallego, baseline attack. Kicks it out, Cinco Flores. 4-3, no good. Tik na. Bergantin with the spin, with the fake, up and under. Pero sapal yan. Bergantin again, recovers the ball and scores for 2. Grabe yung talagang determinasyon ng mamang yon. This guy is fun to watch, partner. Talagang he Oo. is not explosive. He is not even fast, but very effective pagdating dito sa Kawayan. Tama. Sa Katayngan, rather. Ayan naman siya, partner, with that rebound. Nakuha pa niya yung rebound. And now Cinco Flores. Yan na si Bergantin. Shot clock is at 16. 14 seconds. 4 minutes, 24 seconds remaining. Lamang po ng 11 ang mga Katayngan. Foul number 50. And medyo, kung titingnan mo, partner, si Bergantin niya yung hapong-hapo ng partner because he is a do-it-all guy. Pagdating dito sa Katayngan, he is defending, scoring, rebounding, and nag-hustle pa itong batang to. So talagang malaking tulong. And what a play, partner! Even creating plays for his teammates. And hawa-hawa na partner dito ang intensity yung pinapakita ni Bergantin. Tama. So kailangan bumawi ng mga Tagawayan. They're running out of time. 4 minutes na lang po natitira. And they're trailing by 13 points now. Merong nakitang foul. Ito ang ating referee. (67-54) ang score natin. We're under 4 minutes dito po sa ating fourth quarter action. So kung kanina double ang needed na effort nitong mga Tagawan, right now they have to triple it. Technical foul for disconcerting the shooting. Yun na nga, partner, natawagan ng technical foul ito si Cinco Flores. And he is questioning na challenge niya lang pero sabi ng referees may konting binulong na partner. Bawal bumulong pagka to distract the offender or the offensive player. Substitution. So pasok yung technical foul ni Bastismo for Kawayan. And that's an important shot. Lalo pa to humahabol sila dito sa mga taga-Katayngan. 14 seconds to shoot. I guess this will be the last push. Ito na yung strongest five, partner ng Kawayan. Pinasok na ulit itong si Alferez. Ayan na si Kaituna attacking. Mintes yan. Kaituna again with the putback. Grabe, partner. Talagang katawan ang hinuuna. Talagang kailangan na niyang gamitin to, yung kanyang katawan. Versales. Oh! With the Euro. The English and the shot, partner. That's an electrifying shot also by Alvarez. Ayan na si Bastismo. What a pass kay De La Serna. And what a finish. And this is far from over, partner. Lamang lang po ng 11 puntos. Hindi, 10 puntos, partner. Itong Katayngan with 3 minutes remaining sa ating huling yugto. Versales again attacking, misses the shot. Nakalusot sana pero cannot finish.
Pero nakabalik sa kanila ang bola. And Gallego again, hanging. Bersales with the fake. 6 straight points, partner. Muntik nang matraveling doon itong si number 19. Pero talagang maganda yung presence of mind niya. Alam niya na he took that initial step na. Mentes ang tira, medyo pagod na. Ayan na si De La Serna. Gallego flies and scores! So ayan na. Mini run again for Katayngan. 2 minutes 30 seconds remaining. Medyo desperado na dito mga taga-Kawayan. Alferez momentary loses the ball. Binigay dito kay Navales. But he was hacked and foul. And pupunta siya sa ating free throw line. Foul by number 60, Pancico Flores. Napansin ko, partner, medyo naubusan ng hangin o power itong Kawayan because nga itong si Alferez, their leading scorer, partner, is bringing down the ball, defending, so talagang naubos at napagod, especially itong big man din si Kaytuna. Battling out against this Galvez, Gallego, and Pepito sa ilalim, so talagang medyo kinapos ng konti. Pero but still, this is anybody's ball game and alam naman natin stranger things happen dito pagdating sa ating liga. Mayroong pag-asa habang may oras. Yan ang motto natin, di ba? Pero medyo mahirap na yon para sa mga taga-Kawayan. Pero kailangan pa rin magpursige. Navales misses the free throw. Navales again. Recovers the ball and shoots. Picking up his mess and converting it into a 2-pointer. So, bali nagka 3 points na doon. Cinco Flores. Grabe, partner. Look how composed itong si Galvez. Bringing on the ball. Ayan na si Bastismo. Attacking the big man. Misses the shot. Legaspi. Grabe yung challenge na yun. Bastismo kay Galvez. Pero talagang makikita natin na para sa Katayngan na itong laban na to, mas naging confident itong mga taga-Katayngan because of this lead na 13-point lead. Kanina, muntik nang makahabol sa halfway ng ating fourth quarter itong mga taga-Kawayan with just a 7-point lead na sana, kaya lang hindi nagtuloy-tuloy. Era si Pipito against Navales, kicks it out. Gallego attacking, fall away. Natawagan ng traveling violation. So yun, natawagan ng traveling violation doon si Gallego. Trying to be fancy with that kind of shot. Oh, what a move, partner! What a handle mula dito kay Alferez. Oo. Behind the back, crossover. Smooth na smooth, Yun na nga, partner, a sign of fatigue na dito. Para kay Alferez, who misses his first free throw. And right now, the score is 75-62. We are in the twilight zone with 1 minute and 26 seconds remaining sa ating huling yugto. Nawala talaga yung Ruela, partner. Yes, partner. Medyo na-check at nabantayan. Maganda yung start niya, but dito sa mga last part ng ating ball game, wala. Yan na si Pipito with the baseline jumper. Navales, give and go play. Bastismo was hacked by Pipito. And he gets fouled going to the basket. Bastismo will shoot another set of free throws. Pasok ang unang tira. 107 ang natitira po sa ating laro. Ang ating opening match-up dito sa Ako Bicol Cup Masbate, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List.
At habang nakasurog pa, siyempre, hati din sa inyo ni Congressman Jill Bongalon. Yes, tama ka dyan. Yan na si Bergantin. Kumbaga tama, ito na. No need to rush because lamang sila with seconds to play sa ating laro. Kailangan na talaga nilang magkumonsumo ng oras sa mga ganitong sitwasyon na malaki yung kanilang kalamangan. Second, team foul. 14 seconds to shoot. Si Gallego attacking the paint at will talaga, partner. I think is going to be one of the candidates for ating kasurog best player of the ball game. Itong si Gallego. Second, personal foul. Third, team foul. Yun, completing the free throw or the three-point play opportunity at the late part of the ball game. And we are just waiting for the final score, the final buzzer. Partner, safe to say na partner na Oo. talagang it's in the books. First win ng ating first ever Ako Bicol Cup Masbate is Team Katayngan. Yeah, so sa ngayon pa lang we'll congratulate the team. And marami pa namang laro for Kawayan. We're just starting the league dito sa Masbate. So, kailangan nilang bumawi next time. But for now, it's Katayngan getting the first win sa ating Ako Bicol Cup Masbate. So once again, congratulations. Yun na nga. Nagwagi ang Katayngan with a score of 82-65. What a ball game, partner. Medyo slow start tayo noong pag-umpisa. But still, medyo gumanda ang laro. Pero partner, nakalamang nga itong Kawayan during the early part ng ating first half. But yun na nga, total team effort pagdating dito sa Katayngan with leading the charge ito si Cinco Flores. Oo, talagang maganda yung naging contribution itong Cinco Flores. Acting as the point for Katayngan. Mas naging maganda yung execution ng kanilang mga plays. Kaya doon, mula sa kalamangan ng Kawayan sa unang first two quarters ay nakabawi itong mga taga Katayngan. And right now they've won this ball game. The first ever Ako Bicol Cup game dito sa Masbate. And isa yan si Galvez sa mga talagang inasahan din nila. We're taking a look at some of the highlights. And syempre, one of the leading candidates for ating kasunod best player of the ball game, si Bergantin, partner, the do-it-all guy pagdating dito sa Katayngan. And marami. It's a total team. Gallego Jr. also played well. It's, ika nga kanina sabi ko, it's a total team effort pagdating dito sa Katayngan. And itong Kawayan, nothing to be ashamed of. They had a good start. And si Rowelan hitting those two consecutive three-pointers. And after that, medyo na-check siya. But si Bastismo, partner. Bastismo has been very consistent. Yes, pagdating sa offense and defense, medyo kinapos lang ito si Kawayan. So, Alvarez also yes, very consistent. well. I guess si Alvarez ang naging leading scorer nila sa larong ito. But then again, congratulations dito sa Katayngan for winning our first game dito sa ating liga. Okay, and well, maraming salamat po for watching. Yung mga nanood sa atin live sa Ako Bicol Online TV, sa Repsaldo ko Facebook page, Ako Bicol Party List Facebook page, at lahat ng mga social media outlets na napapanood tayo sa ating YouTube. Maging sa TikTok po, nasa TikTok po kami. Hanapin nyo lang Ako Bicol Cup. Okay? And ganoon din sa YouTube channel. And syempre pa sa libo-libong nanood dito sa loob ng Katayngan Sports Center. Magmula pa kanina sa ating opening program until na matapos nga itong ating kauna-unahang laro sa Ako Bicol Cup Masbate. Yes, partner, bukas may laro tayo. Yes. Sa Kawayan naman tayo, partner, bukas. So, Kawayan tayo bukas. Yes, tama ka dyan. We have 3 games doon. So, for sure, may laro yung Kawayan uli bukas. Yan lang, di ko alam. Di Pero pa natin alam we'll yung check it. schedule. We'll check it. And alam, magabang sila doon sa page ni Repsal Dico dahil doon the schedule of the games will be posted there. So, talagang paki-like na lang, paki-share, paki-hit ng button. And syempre maraming salamat po talaga kay Congressman Saldico and Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa si Congressman Jill Bongalon and ating Commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera
for bringing this one-of-a-kind league dito sa probinsya ng Masbate. Yes, so hindi lang sa Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes, Sorsogon. Dito, syempre, hindi natin kakalimutan ang Masbate. Kaya salamat din sa ating IMBC, Infinity Media Broadcasting Company. Ayan, sa pangunguna ni Christian Calleja. Maraming salamat po. Yes, batiin ko aking brothers from Albay Basketball Community. Magandang gabi sa inyo. Ang dalawa kong anak, si Toti at si Tata. Good evening, guys. Si Ma'am Russell Oreta, ang ating boss sa IMBC. Ano? Yes. Miss Russell Oreta, magandang gabi po. And si Boss RJ din, partner, di ba? Si Boss RJ talagang and right now, kita natin ang daming tao kanina na pumunta sa ating venue. Maraming salamat po. And kudos sa ating mga SBP, ano? Mga Yes. officials natin. So again, we're just starting this dito sa Masbate, ang Ako Bicol Cup. Kaya inyo pong subaybayan, mga Masbateño. At alam naman natin na even from those other provinces ay nanonood po sa atin. Kaya yon, shout out din kay Lucena, Sepe. And they're from Kamsur, ano? Lucena and Sepe families ba? Okay, so Yes. Lucena and Sepe families, magandang gabi po. And Salamat sa panonood. At syempre ang aking mga constituents sa Kawit East Washington Drive. Magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Salamat sa pagsuporta at panonood. And Ayan, we're taking a look at the highlights of the ball game. Bago natin ipasa sa ating courtside reporter, I think si Barbie yung makasama natin para makapanayam ang ating kasurog best player of the ball game. Sino kaya, partner, ang tatanghaling first ever kasurog player of the ball game dito sa Ako Bicol Cup, Masbate? Yan ang ating alamin in just a few minutes from now, or even I guess seconds from now. ABC and Back to Basic Basketball, Basketball Club. ABC and Albay Basketball Club and yung grupo din ni Coach Paul Sepe, ang Back to Basic. Siyempre yung aking RPG, yung relocation Papawis Group RPG. Hello sa inyo. And right now, eto na. Bitawan na natin si bibitawan. Ipasa na natin kay Miss Barbie Floriano as we close this one. Ako po si Kapa Morgan and Wadi Jan Bachinera at your service. And right now, eto na, Miss Barbie Floriano with the Kasurog Best Player of the Ball Game. We'll see you tomorrow. Bye. Maraming salamat Kapa Morgan and Coach John. We have here our Kasurog player of the game, si Roel Bergantin, jersey number 12 from Team Kataingan with 12 points, 8 rebounds, 8 assists, 4 steals, and 1 block. So congratulations sa iyo, Roel. Ang tanong ko sa likod ng pagkapanalo nyo ngayong gabi, ikwento mo naman sa amin kung paano nag-prepare yung team nyo para dito sa first ever Ako Bicol Cup Masbate. Sa totoo lang talaga, medyo nahirapan kami sa preparation namin kasi yung availability ng players hindi nagkakatugma-tugma. Pero nagpapasalamat pa rin kami kay Boss Philip, kay Boss Sir Erscalcha, kay Coach Migs sa pagpursige para kahit paano makapag-prepara kami kahit sa depensa lang namin. Credit sa aming lahat dahil sa tulong-tulong kami kaya kami nanalo ngayon. Thank you Lord, thank you Lord. Ayan, teamwork daw ang kanilang naging team. Ang kanilang naging key para manalo for tonight. Ngayon naman ay may pagkakataon ka para batiin at pasalamatan lahat ng iyong supporters. Go ahead. Sa lahat ng pumunta dito sa Katayngan para manood at magsuporta sa laro, hindi lang para sa Team Katayngan, kundi pati na rin sa Team Kawayan. Salamat po sa inyo lahat. Salamat. Ayan, congratulations again, Ruel and Team Kataingan for winning your first game. Meron pa pala siyang hinahabol. Tsaka kay Boss Mac na nandito pa, pumunta, hindi lang para sa Team Katayngan, kundi para sa Team Kawayan ring. Boss Mac, salamat sa pagpunta. At sa mga kasama niya, sa mga gwapo kong idol dyan.
Ayan, grabing saya ang nararamdaman ngayon ni Roel. So, congratulations again at sa iyong team. Mga kasurog, be expectant of more intense and exciting games. In behalf of Ako Bicol Portales, Representative Zaldico, Ako Bicol Cup Commissioner Sir Lloyd Rivera, IMBC Head Ms. Russell Oreta, Technical Director Christian Calleja, and from the rest of the team, thank you so much for welcoming us, Province of Masbate. This is Barbie Floriano, your courtside correspondent. Good night, mga kasurog. Broadcasting from the home of rodeo capital of the Philippines, Masbate. Ito ang pinakabagong istasyon ng radyo na inyong mapapakinggan. Hatid ay musika, balita at impormasyon sa pinalakas at pinalawak na signal. Kahit saang sulok ka pa, aabutin ka namin. Wow! Dito ka na sa istasyon na wow sa tugstugan, wow sa entertainment, at wow sa public service. This is DWTK. Wow! Smile Radio Masbate 92.7. Palangga ka! Ito ang pinakabago, pinakamalakas, at pinakamalawak na radio station na mapapakinggan ng buong Masbateños.